Shine like the stars. Let's celebrate, 'cause it's a new day. Spread the good vibes, make someone happy today. The world is opening up, it's time for a ride. Let's rise to the top. Forget, leave your worries behind. Let's talk and have fun, be together as one. Be who you are, be who you shine are. Like the stars, we'll be here with you. Let's make the whole world happy. Be who you are, be who you shine are. Like the stars, shine like the stars. We'll be here with you. We're gonna make this world dance. We're gonna make this world dance. Magandang araw, B-Fam. Today is a day for our minds and hearts para mag-duet in the pursuit of our dreams. This is Bianca Gonzalez giving you a home away from home here on BRGY. Kapag meron tayong ka-share sa ating mga dreams, diba, it makes the journey even more beautiful and extraordinary. Kaya naman joining us today is a duo who sings a duet to reach their dreams together. They are the champions of its Showtime's Tawag ng Tanghalan Duets, and they are also known by many as the Sidlak Bisdak Duo because of their Bisaya heritage. Gaano sila ka-proud as Bisdaks at paano kaya sila mag-duet para maabot ang kanilang mga pangarap? Let us all welcome to BRGY, Marielle Montellano and JM Dela Cerna! Hey. Hello! Hello po! Hi! Nice to finally meet you two in real life. Yeah. Napapanood ko lang kayo. Welcome to BRGY! It's a tie! Oo, sabi nila mas kinakabahan daw silang magsalita kesa kumanta. Opo. Talaga ba? Hanggang ngayon? Pag mga interviews po. Okay, so kakanta na lang. Concert na lang kayo. Please welcome! Siyempre kwentuhan dahil yung inyong mga tagahanga, yung mga sumusubaybay sa inyo, para mas malaman nila yung mga pinagdaanan nyo in life to get where you are today. Thanks. Love it. Welcome to BRGY. Thank you. Yan. Okay. Meron kaming mga photos na ipapakita sa inyo sa screen. Tapos pagkakwentuhan lang natin yung mga pinagdaanan nyo mula pagkabata hanggang ngayon. Are you ready? Ready. Okay. Game. Ang unang photo, please. Okay. So si Marielle and si JM, kanina we were talking about it na sila ay proud Bisdak. Si Marielle, you grew up in a small town in Cebu. Yes po. At ang mami mo, teacher. Yes po. What was your childhood like? Masaya po. Sabi po ng mama ko, kasi nga po teacher siya. So, minsan din nadala niya ako sa school. And then, I take naps po in the afternoon. And then, when I wake up, ano po, hanapin ko siya ang ano pa. Sinasabi ko daw, lagi sa mga classrooms kasi dumadaan daw po ako. Mm-mm. Hain mama, it means ano po, san si mama. Naalala mo ba yung una mong like na master na kanta nung bata ka? Celine Dion po yung sorry. Celine Dion level. Di po, ako Bahay Kubo siguro or Alphabet, siya Celine Dion. Anong kanta to? If We Hold On Together. Oh, in fairness, ano talaga? Celine Dion. Doon na tayo sa level na 'yon kaagad. Ito namang si JM, Davao City. Yes, and you are laking lolo at lola, yes, tama po ba 'yon? Kamusta naman ang childhood ni JM? Masaya po, masaya. Iba yung alam mo yung orientation pag sa lolo at lola ka talaga lumaki. Parang ano ba sabihin? Parang sobrang disiplinado talaga, especially ng lolo ko kasi lumalamang po yung sobrang disiplinado nila sa amin. May konting ano lang kasi iba po dati talaga, iba yung henerasyon dati. Papagalitan ka kaagad. Yes. Ikaw naman, kailan ka naman nahilig sa pagkanta? Ang sabi ng mama ko. Sabi ng mama ko, ano hindi mo na maalala. Since elementary pa daw po talaga, pinakanta daw po ako ng Celine Dion to Love You More Than. Oh my gosh! It's a tie! Celine Dion pa rin. Kasi sobrang ano yan dati po eh. Uh-oh. Sikat na song talaga. Tapos yung boses ko, parang nai-hit ko pa yun kasi bata pa nga. Okay, meron tayong next picture na ipapakita mula sa baby at bata na Marielle at JM. Dito naman tayo sa dati, imo-imo. Correct, di ba? O, unahin na natin si Marielle. Do you remember where this photo was taken? I believe po sa isang wedding ng parang close friend po namin. Tapos kumanta rin po ako. Yan.
So at this time, teenager ka ba dito? Opo. At this time, kinukuha ko ka na din na kumanta sa mga events-events. Kanyan. Yes po. Actually po, nung after talaga ng siguro first ever contest ko na sinalihan sa Cebu, na tinulungan ako ng parents ko na mag-ano po, parang voice lessons, ganyan. Hanggang sa may mga shows na rin po kami na nakakita sa amin, then kinokontakt po kami as singers. Ikaw naman, JM, emo. Emo, era mo ba talaga yun? Ibang nakita ang picture. Kumusta ka naman bilang teenager na ganyan? Sumasali ka din ng mga contest? Opo. Mostly sa school po namin eh. Tapos, parang hinahatak po sa school. Ayun, habang may klase. Pero something that you both share in common is that growing up, or itong mga times na nirealize na yung dreams ninyo, parang naramdaman nyo na kung saan kayo lumaki, medyo parang hindi enough yung opportunity. So you decided to live independently at sumabak na talaga sa big city, kumbaga. What gave you that? Kasi kailangan mo na lakas na loob to do that eh, di ba? Ano ba? Adventurous ako. So I like to try new things. Tsaka tawag po nila sa akin, jack of all trades. And then, itong sa Tawag ng Tanghalan, dapat hindi talaga po ako sasali kasi nag-try din po ako sa ibang competitions before. Tapos hindi talaga, tapos nagkaroon ako ng insecurities. Fortunately, nabigyan naman ng spot. Actually, parang naalala ko pa pang 600 ako na audition ni Non. Ikaw naman, JM. Ako naman po, dati pa, ang dami po nagsasabi talaga na mag-audition na ganyan po. Kasi yun nga po, kumakanta din kami. Tapos, nung nagbakasyon po kasi kami dito, kasama yung friends ko, dinala po ako. Tapos, dito sa Manila. Opo, dito sa Manila. Tapos, nakita ko na may pa-audition yung Tawag ng Tanghalan. Nakita ko sa Showtime page. Tapos, ewan ko na parang gusto talaga akong dalhin doon. Kahit hindi ko po alam yung papuntang ABS. Ewan ko, parang nakapunta ako. Tapos, ayun po, naalala ko pang 1,562 ako na ano, na nag-audition po. Tala yung 600. Oo, naalala ko kasi. Nagulat ako kasi, dami palang songs na dapat mong i-prepara. But all went well kasi, syempre, eventually, you became part of season 1 and you became part of season 3. Okay. Yeah. Eto na, meron na tayong huling picture na gustong ipakita sa inyong dalawa. Tawag ng Tanghalan Stars. Grabe, no? Siguro, kung ipakita mo dun sa mga bata kanina na ito ang magiging future ninyo, ano kaya sabihin nila, no? You've come a long way talaga. Parang siguro nagbubunga na unti-unti yung mga pinaghirapan mo. Ikaw naman, JM, kung pinakita mo yun dun sa emo kanina, sino anong sabihin niya? Sino ba yan? Who you? Hindi po. Siguro hindi makapaniwala. Kasi, ayun na nga po, kumakanta-kanta lang dati. Especially sa family ko po, sinasabihan nila ako palagi na siguro nagsasawa na lang sila, dyan, audition ka dyan, ganyan. How does it feel na ngayon, syempre, dahil sa mga narating ninyo, kayo ay proud representation ng mga Bisdak? Kasi growing up, piling-pili yung mga parang nakikita nating proud Bisdak, proud Bisaya sa television. Pero now, kayo, parte na kayo, merong mga young girls and boys in Cebu and Davao watching na parang, kababayan ko yan, or kapitbahay ko yan, tapos sila nandito na. How does it feel na kayo naman yan ngayon? Nakakatuwa po. Nakaka-happy siya sa feeling. Kasi, yun nga po, alam natin na yung mga parang ang hirap po kunin ng opportunity. Especially pag tiga-province ka. Ganun din po, pero parang may additional pang expectations na kailangan i-live up. Kasi, yun nga po, di ba, pag sinabi nilang Bisaya, lalo sa Cebu po, laging halos kada kanto may nagbibidjoke. So, parang kailangan mo din kumbaga i-represent kung saan ka lumaki o kung ano man ang pinanggalingan. Actually, kinukwento din yan sa akin madalas ni na Melay at ni na Kim na parang nung nagsisimula talaga sila, may nakakaramdam sila ng ganun, na parang
ibang level yung taga Manila or taga ano, when in fact ngayon kitang-kita natin yung talent kahit taga San ka man, 'di ba? Magkakaano yan, magkaka-level yung mga yan. Oh, papatuloy natin ang mga usapang proud Bisdak dahil after our very short break, sasabak sina JM at Marielle sa isang game. At matututo din ako ng mag-Bisaya dahil sa game na yan. So all that and more when BRGY returns. Welcome back to BRGY BFAM. You are still with me, Bianca Gonzalez, and our guests for today, Marielle Montellano and JM Dela Cerna. Woohoo! There you go. Okay. Syempre, talagang naging duo kayo dahil sa Tawag ng Tanghalan, Duets. Pero rewind lang tayo ng konti kasi syempre, after nyo sumali ng season 1 and season 3, parang hindi maiwasan na may heartbreak, di ba? Kasi syempre, dream nyo to eh, ganun. Pero did you ever at any point think na, hindi ko na to tutuloy, uwi na lang ako? May ganun ba kayo? Hindi naman po sa mag-stop, pero lalo na po yung nung pandemic. Kasi po parang nawala lahat. Nawala lahat. Walang events, walang anything. But happy naman po na meron pa rin mga online na gig. Opo, na tinatawag pa rin kami. Kumbaga, meron pa rin. Ikaw naman, JM. Ganda nun. Yun na lang. Hindi po. Of course po, nahirapan talaga since, ayun nga po, sa pandemic days. Sobrang nahirapan kami kung, and nasa Manila po kasi kami noon, dito po kami noon. Pero eto na nga, the opportunity came to do Tawag ng Tanghalan Duets. Sino nakaisip na kayo ang i-pair? Inask po nila ako, tapos ayoko po talaga noon. Sumali. Mga tatlong ask po nila. Doon sa pangatlo, tapos sinabi na nila na JM. Mm-hmm. Ako naman po, yun din, sa madaming, sinabi ng management na may TNT Duets, baka may gusto kang ano, kapartner. Tapos sinabi ko lang po na ano, na si Marielle, since nakasama ko po siya dati, yun na po. Mahirap ba mag-adjust? Kasi syempre, lahat ng mga sinasabak niyo dati talaga as solo artist. So, working on duets, may challenge. Opo. Sa kahit sa vocals, tsaka sa kung paano din namin i-present yung mga sarili po namin sa mga tao na baka yung iba naninibago na may kasama ko or siya magkasama rin po siya. Okay, eto na. Maglalaro tayo ng isang game, like I mentioned earlier. Siyempre, matagal na din mag-partner itong dalawa. Kaya malalaman natin kung gaano nila kakilala ang isa't isa. So, simple lang ang mechanics. In Bisaya, huhulaan nyo or isusulat ninyo, ano bang expression kaya yung sasabihin ng partner ko sa isang sitwasyon na ibibigay ko? So, basically, sasagutin nyo yung magiging sagot siguro nung isa't isa. Titingnan natin kung tama. Are you ready? Ready. Okay. Kapag kinakabahan before a performance. So, kunyari, you're about to perform on a stage, medyo kinakabahan. Ano kaya yung sasabihin ni JM in Bisaya? Ano kaya yung sasabihin ni Marielle in Bisaya? Either expression, phrase, word. Let's see. Okay, ano yan? Gikulbaan ko. Same ano din po. Synonymous lang po sila. Kuyawan. Gikulbaan ko. Ikaw, ano ang sasabihin mo? Kunyari, kinakabahan ka before a performance. What expression would you say? Parang same din po eh. Kulbaaoy. Ano pa din po. Kinakabahan pa din po. Okay. Ano ang sinulat mo, Marielle? I guess. Bakit ka natawa? Hindi yung Bisaya word. Ayaw nga po pala. Ano siya? Bisaya pala. Pero, pag sinabi niya kasi parang Bisaya na rin. Gisting. Wow! Wait lang. Wala naman. Wow. Pero, bakit mo sinasabi yun? Parang, ano po eh, pag nasa mindset po namin, pag sinabi namin guesting, hindi po siya ganun ka nakakakaba. Ito, you've been singing on TV how long na? Ilang years na? Almost 8.
Almost 8 and you 6? 5, 6. Kinakabahan pa ba kayo? Like before? Oo naman po. Kaya hindi talaga siya nawawala. Ngayon nga po eh. Pero hindi pa naman to kantahan, oh, chikahan lang. So anong ginagawa nyo kapag either may performance, big show, para medyo mawala yung kaba bago sumabak sa stage? Nagpe-pray po talaga kami. Nagpe-pray talaga po kami. Before, every time po, before kami sa salang. Mm-hmm. Yun po. Okay, next situation. Pag nami-miss yung family, is there anything na sinasabi usually ni JM? Ikaw na mauna, JM. What, kunyari, magkausap kayo, tapos sabihin mo mismo family mo, is there something na expression na sabihin mo? Lami man mukha unog sinuglaw. Gusto mong kumain ng... Masarap kumain ng masarap sinuglaw. Masarap kumain ng sinuglaw. Kasi yun yung favorite niya po. Oh, tapos, favorite mo na niluluto ni... Kuya, ng kuya ko po. Ano sinulat mo dyan, JM? Bye. Ano po siya eh? Ano po siya yung exact... Pero about po sa kapatid niya na si Camille. Yun ang iisip ko pag... Pag laging umuwi siya doon. Hindi kwento niya palagi si Camille, yung kapatid niya. Lagi ko yun na... Nang kwento sa kanya pa. Yeah. Oh, so hindi Bisaya word again, Camille lang. Sa pangalan, sorry. JM, allowed ka i-bura yung po, unang sagot ha, para mas may space ka dyan. Okay, next. Third situation, let's see kung ano sasabihin ng iyong partner. Pagpagod, napagod, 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 napagod. Ano usually expression sinasabi ng isa't isa? What is something, you as Marielle, ano sabihin mo pag? Kakapoy. Anong sinulat mo, JM? Mangaon pa. Kain pa rin. Ay, kain pa rin! Tama naman, apo. Sinasabi mo yun. Oh. Ano usually ang kakainin nyo kapag kunyari super pagod after ng sinugla. Isang gig? It's a Thai. Yes, sinugla. Ano po? Any Filipino food. Ikaw naman, JM, pag pagod na pagod after work, anong expression sabihin mo? Kapuya o eh, parang yun. Puyo, anong eh? Sinulat mo dyan? Puyo, eh. Kakapoy. Ay, tama kakapoy. Siya. Tama. Kapoy. Oh, yan yung isa sa mga alam kong Bisaya. Yeah, may alam si Miss Kapoy. Lagi kapoy. Yan sa industriya, di ba? So ngayon, syempre, after TNT duets, apo. Sobrang mas marami pang racket na dumating. Now you're even doing concerts, recordings, kung ano-ano. And hindi talaga maiiwasan na sobrang mapapagod sa work. Na masasabi nyo ba na parang kahit papano na-handle nyo na yung para ma-avoid yung burnout? Dahil nga po medyo nasanay na rin po yung katawan ko. Parang mas nakakapagod pag walang ginagawa. Ikaw, JM, na-experience mo na ba yung pagkain talaga ba? Yun ang key to your heart, no? Parang pagkain. Pagpagod na pagod ka, parang kailangan mo lang talaga kumain. Okay, next situation. Let's see anong sasabihin ni JM at Marielle. Ay, pagkinikilig! Pagkinikilig! Ikaw naman, Marielle, ano ang sinasabi mo as Marielle, pag may napanood ko, tapos parang, ay, kinilig ka. Sabihin ko po, minsan, ano, awa. Awa, may. Papakita ko sa kanya. Ano yung awa? Tingnan mo. Ano ang sinagot mo? Ano pag kinikilig siya, parang, ito lang. Tapos sobrang taas mo. Ikaw naman, JM, kapag may nakita ka, kinikilig ka, anong expression mo? Expression lang po, pero yun lang po talaga. A movement. Okay. Ano ang sinulat mo dyan? Hindi lahat Bisaya words, pero still talagang kilalang-kilala nila ang isa't isa. Thank you very much for being game to play our game, Marielle at JM. Kahit po, kahit di Bisaya. Kahit na, pasok pa rin ang mga sagot. Siyempre, when we return, we're gonna continue to talk about the friendship and the musical journey nitong sina Marielle at JM. All that and more when BRGY returns. Kasi yung nanay ko po, OFW. Alam ko po kung gaano po kalungkot yung buhay ng pagiging OFW at yung homesick po talaga na mawalay sa kanilang mga mahal sa buhay. Kaya napakasarap isipin at sa pakiramdam po na hindi lang sa nanay ko at sa iba natin mga OFW na kung saan ay maging bahagi din ako ng papasaya sa ating mga kapamilya po dito sa kahit saang bansa.
You are still with me, Bianca Gonzalez, and our guests, Marielle Montellano and JM Dela Cerna. There you go. Mula nga sa pagiging solo performers, ngayon duo, and then you also have your own solo rackets and gigs and songs and music that you're going to put out. So now, magpapakita kami sa inyo ng ilang mga videos on the screen. And then, kukwentahan nyo lang kami ng, I guess, story behind the clip that we are going to show you. Okay. First clip. Sa dressing room yan sa baba. Ano po, parang may shoot po kami ng for YouTube content with other singers. Tapos, naisipan po namin mag-live. Tapos, tawang-tawa po kami dyan kasi nagsasabay kami kahit yung... Lahat po ng expressions na hindi po sinasadya, nagkakasabay po kami. Pero what I was curious to ask, kasi syempre, sobrang kilala nyo na yung isa't isa. Like you said nga, nagkakasabay kayo ng expressions, you finish each other's sentences pa siguro minsan. Kung i-describe nyo ang sa tingin ninyo qualities na babagay dun sa partner nyo, ano yun? Anong mga qualities dapat meron yung partner ni JM? Ano po, someone na mag-aalaga talaga sa kanya. Alagain ba? Kailangan. Hindi naman, pero ano po kasi siya, parang yung love language na gusto niyang nare-receive, parang acts of service. Ganda nun. I get that. Oo. Ikaw naman, JM, sa tingin mo, ano dapat ang quality na meron? Kasi po, napaka, ano niya po eh. Paano ba sabihin? Tapos adventurous din siya, yung mga ganun po. Tapos ang dami niya pong naisip talaga. Brilliant ng mind niya. Ayun, kaya hindi dapat bawal yung ano, paano ba yung term? Bawal yung nganga. Oo, yung nganga sa kanya. Isa pang I'm curious na nagpatibay ng friendship ninyo is because JM recently you had a health struggle. Well, not so recently but a few years back. Paano mo, Marielle, sinuportan si JM at a very very challenging time tulad noon? Sabi ko po dun sa manager namin na pwede po bang kahit i-reschedule na lang po, basta magkasabay lang po kami ni JM. Kasi I didn't want na isipin din po ng mga tao na ako lang, or sinosolo ko po yung ano. How did you feel? Sobra ko pong na-appreciate yun. Saka yun po, kinakamusta niya din ako palagi pag ano. Pag everyday, pag tawag dyan, okay lang ba ako? Ano bang, nagpa-check up na ba ako? Grabe no, buti everything is okay. Yes, we're glad you know everything is okay. Oh, ito na, next video. Ano po yan? The first day po na sinalang kami as Sidlak Bisdak Duo. I'm curious, do you rewatch like videos of your duets? No. Hindi po talaga. At all? Parang siguro isang beses lang po. Pero hindi yung paulit-ulit na ano. Pag may parts lang na kailangan namin pag-usapan na, ay, dito sa part na to, medyo kinulang pag po. Pag kailangan may enhance kami, develop kami na. Yeah, I ask that because I'm curious kung you're hard on yourselves. Like, masyado. Kunyari, when you rewatch a performance, makikita mo talaga lahat nung, dapat yes, ganito, dapat ganito. Ganun ba kayo? Medyo po. Pwede. Pero nile-let go naman po na. Ano lang, siguro di sa selves namin, parang di namin na reach yung gusto namin na, paano ba? Standard performance. Sa next na lang, sa next performance na lang namin gagawin. Mga moving forward, di ba? What yes. can you do moving forward? Okay. Okay, last video I believe that we are about to share with you guys. So, ano po? Ang kinanta namin dyan ay Just Give Me a Reason. Tapos, ano po siya? Parang kasama po namin yung mga other champions. Mm-hmm. Tapos meron kaming spot na as Jamiel po. Mm-hmm. With, ayun ano po. Din, no? With Sir Eric. Sir Eric Santos po. Have any of the icons like that, like the names you've mentioned earlier, ever na ba silang nagbigay ng advice sa inyo or nilapitan nyo na ba sila to ask for any tips? Ano lang, enjoy. From who? Sino yung... Sir Eric, tsaka Sir Gary. Opo, Sir Gary. Sir Gary, may experience ka din. Oo, si Sir Gary. Grabe no, if pwede lang i-record yung moment na yun, kasi alalahanin mo forever yung nasabihan ng ganon. Sa memory isang na lang. Gary V, grabe. Siyempre, because of your growing success, hindi maiiwasan na dadami din yung mga tao na hindi maganda yung sasabihin, mga bashers, mga negative comments.
paano nyo sinusuportahan yung isa't isa pag nakakabasa kayo ng gano'n? So, ayan po. Nakakatulong talaga po yung communication. Yeah. Kung anong dapat gawin. Yeah. Tama. Sa kanya po, hindi naman sa nai-invalidate yung feelings ko, pero lagi niyang iniisip na parang you find light in the situation, yeah, lang. Parang laugh about it, mm-mm, or wag hayaan mo na. Oh, eto na nga. So, congratulations because talagang dederecho. Imagine, po, you guys had a concert, ang dami pang naka-line up for sure. Ano pa yung mga dreams niyo na gusto niyo ma-achieve dito sa music industry? Sana lang talaga. Kahit may konti, may isang song na sisikat, yes, na mag-boom po. Hit song po. Totoo. Are you also interested in possibly writing your own songs and producing your own songs? Yes po. Need lang po ng, sa ngayon, medyo busy pa, there. Pero need lang talaga ng super, malakas na inspiration. Of course, we will not let this chance pass. Mm-hmm. Gusto namin humingi ng cutting sample ng inyong single. Is that okay? Puso ang nagsabi, ikaw na nga. Ang lahat ng gayaw ay parang gusto mo na. Pag ang puso ang nagsabi, ikaw na nga. Ang lahat ng bagay ay gumaganda. Pag ang puso ang nagsabi, hindi ka magsisisi. Wala nang imposible. Pag ang puso ang nagsabi. Grabe! Such a beautiful, beautiful melody! Looking forward to more songs from you guys. Sana in the future, meron kayong song na parang kahit mixed Tagalog and Bisaya. Diba si Juan Carlos recently at si Kyle, I believe, yeah, they had a Bisaya song for more Bisaya representation. Thank you so much for your time and for all your stories, Marielle and JM, syempre. Please invite everyone kung may gusto kayong pasalamatan, batiin, and of course, to stream your music. Go ahead. Yes, unang-una po, maraming salamat po sa BRGY. Miss Bianca, salamat po sa magandang opportunity na to. And gusto lang po namin mag-hi sa aming JMLs, Marielsters, and Balladeers na nanonood. And syempre sa atin din mga subscribers, TFC subscribers, yes, din po. Sana po ma-follow nyo kami sa aming mga social media accounts. I'm just Marielle Montellano po. At JM Dela Cerna. Sa lahat ng social media accounts. Salamat po. Thank you for having us. Thank you very much, Marielle and JM. Sana hindi ito last. Siguro yung next niyong bisita dito, isa namang concert ang ipopromote or possibly America tour. Ganyan, diba? Pwede. At ito na, dire-diretso na tayo dahil sila na ang nagsimula sa ating mga shoutouts. We would like to say hi to our global Pinoys, Michael Dulong from Chicago and Jera Tumaka from Australia. Meron ba kayong family or friends na nasa abroad na gustong batiin? You can say hi to them. Ikaw. Kuya Gifford, ayan, kamusta din ha? Ayan. Thank you so much. Nasaan siya? Sa Singapore po. Singapore, ikaw, yeah, Maria. Ako naman po mga tita sa US and sa Canada. Mga pinsan ko din po. Yes, hi sa inyong lahat. Thank you. Iba't ibang side pa ng favorite ninyong personalities ang ating makikilala at makikita this season. At kung nabitin kayo sa kalahating oras nating kwentuhan, you can always rewatch our episodes on the Filipino channel on YouTube. Just search for BRGY. And of course, we're also available on iWantTFC where you can watch your favorite kapamilya shows anytime, anywhere. Maliban sa pag-follow kina Marielle at JM, please also follow our social media pages for TFC for exclusive content ng BRGY at syempre update sa lahat ng events brought to you by the Filipino channel. Muli, Marielle and Jaya, maraming salamat! Thank you very much! Thank you so much! This has been Bianca Gonzalez giving you a home away from home only here on BRGY.